Yan yung sira, yung may line na green at saka pink, yung naka-circle. So, sa ngayon po, tinatanggal ng kasamahan ko yung screw sa manhole. Tsaka yung isang kasamahan ko po, pinatay niya yung yung power ng LED wall. So ito po yung loob ng LED wall. Itutour po namin kayo dito. Ito yung cabinet na ito troubleshoot natin. Mali yung sabi ng kailangan. Ito na yung ito yung problema. So ito yung pagkalitan natin. Para ano saan naman ito sir? Ito para laptop sa cabinet. Yung panel. Hindi na natin buksan. May na lang. May rapat tayo sa kalito eh. Mapait tayo rito. Mainit ka pa. So ito yung receiving module na ipapalit natin. Yan, bagong bago yan. So yan yung itsura niyan.
So yan yung defective parts. Tatago na natin. Tapos po magpapalit din tayo ng STP cable. Kasi yung STP cable na nakakabit wala na siyang lock. So importante talaga yung lock dito kasi sa tabing kalsada to. Medyo shaky kasi ang lugar na to eh. Kasi sa tabing kalsada nga.
So tapos na namin na testing. Kaya lang may black daw. Sabi ng kasamahan ko sa baba. Na-disconnect. Na-disconnect yung sa power niya. Yan, na-disconnect siya. Tingnan niyo. Na-disconnect yung power niya. So, i-connect lang natin to. Tapos, ma-okay na to. Okay. So ayun, bumababa na yung kasamahan ko. So bababa na rin ako mamaya. Yun, gumagana na yung LED wall natin. Okay na yung display niya.